So yun, susundo tayo kay Mrs. Medyo magmamadali lang tayo at gawa ng 4:30 na, 4:50 out niya eh. Pero okay lang, malapit lang naman yan sa pulo. So balikan ko na lang kayo. Peace out. So yun guys, nandito na tayo sa kahabaan ng Parian. Share ko lang. Alam nyo, isa pa sa mga tinatangkilik kong vlogger ngayon, si Kuya Renan. Pakasimple niya lang, hindi siya naghahangad ng malaki. Dapat ganun lang lahat, no? Pero sabi ko nga sa inyo nung una, kanya-kanyang trip yan, walang basagan ng trip. Marami talagang basher dito sa Pilipinas eh. Pero shoutout kay Kuya Renan. So sa lahat ng gusto mong gawin, pagpatuloy mo lang yan. Basta nakakatulong ka sa mga maliliit. So yan yung new version ng Aerox, guys. Napakalupit. So balikan ko kayo guys, pagka malapit na tayo. Medyo maparas tayo ngayon, kaya kailangan natin mag-focus sa kalsada. Peace out. Mas si GPC po. Thank you po. Ito, sorry. So yun, dito na tayo sa FPIP. Oh, loaded din yung Honda oh. Oh, bumabangking din naman eh oh. But yeah, itong mga to yung mga nakamotor, yung Raider. Yan, Raider, Click, yung mga pang racing. Pagka nakakita ng sniper, mga gitil na gitil unahan. Hindi ko maintindihan sa mga yan eh, no? So, tigil tayo. Dito ang pangalawang kanto, yung kila Macy's. So, ang pangalan ng company nila ay GGPC. Gunma Goking, Japanese. Arigato gozaimasu! Ay! Sorry, na-late ako. Nag-change oil pa kasi ako. May customer kasi kanina. Na tayo. So, I'm here. So, shoutout ka muna. Shut up. Nag-change oil pa ako eh. Ano, may customer nga eh. Makakunik ka kaya sa akin? Ano mo nga, try mo nga. Ah. Natin kung kaya. Yun, mami, try mo nga. Connected? So, yun, kasama ko na si Mrs. Narinig mo ako, mami? Oo, ayos.
So mga pag-vlog pala tayo habang kausap natin si Mrs. Yun nga lang, may hangin yung mic ni Mrs. Half face lang kasi. Ayan mo, bibrita ng ano, full screen. Mas tagaytay tayo ah. Papakain daw si Mami pizza tsaka pansit eh. Sabi ko, may pupuntahan tayo eh. Sabi, siya sige, kung kumain na kayo sa labas, okay. Uwi na tayo. So yun, kain lang namin ng siomai ni Mrs. So shoutout kay Kuya. Ayan, kain lang po kayo dito sa may kanto ng ano, kanto ng Kabuyaw. Malapit sa Pulo. Masarap ang siomai dito with alamang. Kaya ka na, Mami. Thank you po. Active ang mga ano eh, no? Hindi, iba pa rin talaga yung mabibili mo. May mga ano sila, may mga secret recipe. Jam Jam secret recipe. Gusto naman ang araw mo, Mami. Yun yung date natin, show my date. Okay na, may pagkain naman sa bahay. Excited pa man din ako. Pero okay lang yan guys. Makaka-long ride din ako. Marami naman tayong leave, tsaka mga offset. Ta-timing na lang natin para hindi nakakahiya sa mga tao sa store. Ay ko silang pinapauna kasi para na silang masabi. Ay ko muna silang tinatanong bago ako gumawa ng move. Mas magiging ganon, alam ng lahat, di ba? Mahirap kasi pagka yung ikaw lang nakakaalam eh. Ikaw pa rin palang laging hanap-hanap. Ano ka panahonan ko sa Bibo guys? Share ko lang din. Dito ko lagi nagta-time in. Sa Walter Mart Kabuyaw kasi may kiosk dyan ni Bibo under Green Telcom. So until now, hawak pa rin siya ni Sir Bahado, Green Telcom. Mga dati lang din nagsisimula sa walayan. Sa kwento nga ni ng ating mga idolo. Si Presnet, si Green Telcom. Pero ngayon, big time na. Sarap ng siomai, no? Friday pa. Bakit di ako sumama sa Friday? Closing na naman ako. Opening, although sa mamatid lang naman. Pero, pahinga naman ba? Na medyo nagagamay ko na yung pag-edit, Mami. Ganun lang pala mag-cut ng clip. Panood mo ba yung yung bagong upload? May puro na siya may mga salita. Oo.
Kami, pinayagan mo na ako mag-power pipe ha. Sabi mo ha. Yes. Tsaka shock ha. Gusto ko ikaw mag-gift sa akin. Ba't ka natawa? Para surprise naman. 100% suportado mo ako sa mga hobby ko. Dito yung dito malilipat yung mami, nasunog na shop. Yun doon sa kulay orange na yun. Yung sa Moto Class yung kinukuhanan ko ng sunog. Gawa ng mga gulong. Yun doon sa may shell ninakawan. Nilalabas yung mga gulong, ninakawan pa. So shoutout sa mga magnanakaw. Makakahanap din kayo ng katapat nyo. Delikado naman ang ginagawa ni Kuya dito. Doon mag-yuyuto. Takte yan. Paano kayo may gagon bus o truck? Ay. Ang pinagkakaguluhan yung ganyang kulay tsaka yung Sian. Kasi may group kasi yan eh. Pero mahalaga, naka-sniper din tayo. Nag-chat na ako sa ganon. Hindi ako ni-replyan. Ang requirements lang naman doon, naka-sniper. Pero siguro tsaka na. Hindi din naman tayo lagi makakasama sa rides. Panigurado yun, every weekends. Mapakalit tong isang to. Yung mag-away, peace out lang. Dumi na nung lens ko. Kailangan ko natang bumili ng bagong lens. Dito tayo sa kahabaan ng traffic dito sa may checkpoint. Lagi naman dito, guys. Sa mga gantong oras pa uwi. So, stop muna natin. Peace out. Pasagad ako. 97. 10 piso yun eh. Yun. Salary sa bus na. 4:30 mo lang, bossing. Yan. So, 430, 4.4. Reset natin. So, yung full tank natin ay nakarating ng 209. Sobrang tipid talaga ni Sniper 155. For change oil ka na din pala, Tuesday. So, yun lang. Peace out.